Hi guys, welcome back, and for today's video, we will have a short demo or tutorial para sa ating mini sewing machine. First na gagawin natin is pag-wind ng ating sinulid sa ating bobbin. Muna yung sinulid mga 5 hanggang 10 beses na ikot. Pagkatapos, ilagay na natin sa knob. After that, press na natin yung on button. As you notice, hinawakan ko yung sinulid para i-guide natin. Kailangan kasi siya hawakan para hindi malukot yung sinulid natin. So, hintayin lang natin pa hanggang matapos yung ating pag-wind ng ating sinulid. So, next na gagawin natin is ilalagay naman natin yung ating na-wind na sinulid sa kanyang bobbin case. Tanggalin muna natin yung spring. Tapos, ilagay na yung bobbin, saka ilagay ulit yung spring. Tapos, ilagay na ulit natin sa bobbin case. This time, ilalagay na natin yung ating sinulid sa unang butas. Pagkatapos sa unang butas, dadaan naman yung sinulid natin sa tension ng ating mini sewing machine. So, bali, may mga 5 butas na dadaanan yung ating sinulid bago tayo makapag-start magtahi. So, hintayin lang natin matapos yung ating paglalagay ng sinulid. So complicated, don't mess it up, feeling frustrated, it ain't enough to fix a love. If you're gonna break me, I know I won't stay. I don't wanna wait here, you push me away. If you're gonna choose, you don't know what to do. I don't wanna lose you, but don't wanna lose me too. So, ayan, nailagay na natin yung ating dalawang bobbin sa ating mini sewing machine. So, adjust natin gamit yung ating gamit yung knob. Before tayo makapagsimulang magtahi, kailangan nating mahugot yung sinulid sa ilalim. So, i-turn lang natin yung knob para matry na mahugot yung sinulid sa ilalim. So, ayan, nahugot na natin at gamit yung seam ripper, nakuha na natin yung sinulid. Tapos, ilagay lang natin sa bandang likod. Pagkatapos, takpan na natin yung pangalawang bobbin para makapagsimula na tayong magtahi. This time, subukan na nating magtahi. May dalawang option sa pagtatahi ng ating mini sewing machine. First, yung paggamit ng ating foot pedal. At pangalawa, yung push button. For me, mas convenient gamitin yung foot pedal kapag nagtatahi gamit itong mini sewing machine. Sa ating mini sewing machine, meron lang tayong isang uri ng stitch. Kumbaga, para lang siyang running stitch. Bali, 2 speed din siya. Merong low and high speed. So, ang gamit ko ngayon is low speed lang. So, ayan, natapos na tayong magtahi. Actually, marami na akong nagawang face mask gamit ang mini sewing machine na ito. At yung iba na ibenta ko na rin. At yung iba, gamit ko. I have been using this machine for more than 5 months na. At dahil palaging napuputol yung sinulid, bumili na ako ng bagong sewing machine na mas malaki at mas convenient gamit. Hope nakatulong sa inyo ang video na to. At kung nagustuhan nyo, please like and subscribe. Thanks for watching!